guys, mga kabsa, thank you so much for dropping by to my channel. Okay, so today po, gusto ko lang pong i-share yung mga products that I purchased on Lazada on super sale. Okay, so let's begin with this product. Taran! So ito po yung electric hair clipper set beard shaver, rechargeable cordless hair trimmers, hair grooming kit for men. So ito po yung nasa loob ng box. Ayan po siya. I'm yet to explore how this product works. So ang product accessories po niya ay barber head, nose head, brush, power adapter, and haircut limit foam. Abangan niyo po yung video na gagawin ko for this product. Okay? Habang ako po ay nagbubukit. Okay? Alam naman po natin na nasa quarantine period pa lang tayo, and we know na yung mga barber shops ay closed pa. So it would be good to have this product. Especially po, yung mga kasama ko sa bahay ay puro mga boys. Portable digital camera camcorder tripod. Po siya. Ayan. Okay, with phone holder pala siya. Black. So, meron po akong assistant dito. Halika na, si Yuri. Ayan. Open po natin to. Ito siya. So, this is best for family pictures. So, lalagay nyo lang po dito yung phone. And then, stand up nyo lang po siya. Oops. Paano to? Aray ko. Ano siya? So, ayan siya. Ayan. Ayan. Ano siya? Okay. So, itong product po na ito ay Universal Portable Digital Camera Camcorder Tripod with phone holder. Ito po yung phone holder niya. Okay. Ang original price po nito ay 888 pesos. Pero po, 66% off. So, nabili ko na lang po siya ng 299. Next, yung next product natin ay ang Large Octopus Flexible Tripod Stand, or what we call the Gorillapod. So, ayan po siya, nabibend siya. This is good for sa filming po. Let's say na gagawa po kayo ng video. Pwede nyo lang po siyang isabit sa fence, sa mga grills. Ayan. Ito po yung kanyang phone holder. Ito siya. Smartphone holder. Ang original price po nito is 888 pesos, but 66% off. So, nabili ko na lang po siya ng 135 pesos plus 50 pesos delivery charge. Okay, so this is the Large Octopus Flexible Tripod. Next balong is our 7 pieces set nail clipper kit, nail care, pedicure. Okay. Oops. For only, ang original price po is 499 pesos. But 87% off, kaya 65 pesos na lang po siya. Yan. So, sa bahay na lang po natin gawin ang pedicure, manicure,
pedicure. Yan. So, cute pa ng lagayan. 65 pesos. Okay? And the last one is your midi lapel microphone clip. Okay? For recording, speaking, singing, speech high sensitivity. Microphone na. Okay. So, ang price po nito is 194 pesos. Original price. But, meron siyang 36% discount. So, nabili ko na lang siya ng 124 pesos. Okay? So, yan po. I hope you like this video. I hope po ay nakatulong ito sa Lazada. Okay? So, thank you so much for watching. See you on my next video. Balong, halika na. Bye ka na. Yung ukulele. Hey, come here, come. Bye-bye. Bye-bye. Promote mo rin yung channel, yung YouTube mo. Hindi ka. Come. So, Next is on my channel, the face reveal. bye. Thank you. Face Okay, mga kakabsat, thank you so much for watching this video. I hope nakatulong po ito in search of products po sa Lazada. Okay, so bago po ako mag-bye-bye, gusto ko lang pong i-promote din yung YouTube channel ni Balong Yuri, which is Gadget Free Yuri. So, paki-like din po and subscribe sa kanyang YouTube channel. So, narito si Balong para mag-thumbs up. Kaya Balong, thumbs up. Come on. Thumbs up. Okay. So, thank you so much for watching. See you on my next episode. Bye!